Gikapoy na siya. Hi, ano nagawa mong ano? Snacks? Wala. Nag-throwback pa pala ngayon. Oo, throwback kami. So ito na, nandito na kami ngayon. Welcome back to Hinaguan. So for today's video mga moms. Ating... Andiyan yung akin. Hi bro, what's that? Sa ano, lupa? Okay. So ito na. Hi mother! Magkape mo? Wait lang, magbayad pa ako sa imo ha. So ngayon, andito na yung mga labahan ko. So maglalaba ako kasi magre-ready na kami para sa aming biyahe sa Bako. Sayang, nausukan lahan. The G4 naman ay nagsisiga ng mga dahon. Katatapos na nila Mia magwalis at magdilig ng mga halaman. Ganun din si Brenda dun sa likod. So gikapoy ko. Nagpahinga sandali, tapos tsaka ako maglalaba. Ay, puntahan natin yung mga nasa likod. Kasi nagalit yung isa. Kinamusta yung mga tanim. Andito si Bating at saka si Britney. Project po kasi nilang dalawa talaga to. Parang ano to, kontrata nila kay Brenda. Ano nangyari sa tanim nyo? Ano sabi? Kailangan daw mamunga. So meron ilang Yung ano lang naman, tumutubo naman yun. yung alin yung mga At saka itong okra, tumubo na. ayun na pala oh. Diba? Ano na lang ang wala pa? Itong pichay, susud na namin dyan. Ayun ang dami Oh. May tubo na. Ito tumutubo-tubo na siya Mga okra. Yung sitaw, tsaka yung pipino. Malamang pagdating natin yung galing ng Bacolod, meron na. Taas na. Ito, Sagbot. ano sagbot? Damo. Akala ko gulay din. Ito na yung mga pechay. Hindi green-handed si Gran. Bakit? Kasi walang isang ampalaya na tumubo. Kasi hindi nga siya green thumb. Di ba sabi daw nila, kapag mabigat ang kamay mo sa pagtatanim, at hindi ka talaga paano sa tanim, hindi mo mabuhay ang ano mo. Ewan ko ha. Kaya nga. Yung green thumb ba, kung naniniwala, pag mabigat daw ang kamay. Sino ba ting? Chika, galaw. Na. Ko ng bukal ko ganina ha. No, bumbukal ako na ako. Kaya ako hindi talaga ako nagtatanim kasi wala talaga nabubuhay na halaman sa akin. Kumbot, asa ang ampalaya nga po. Wala tayong ampalaya. Asa di ay? Wala na ginanubot Sa- yan. Saan nyo ba nilagay? Doon niya tinurok. No. Yung basta tinanim-tanim niya lang. Ito kasi dito 'di ba yung yung pipino. Diyan yun sa yung mga pipino. Ayan, ano yung mga bago niyo tinatanim? Transfer namin yan. Yung pechay, yung iba? Tolo ka ba, Brent? Ayan, tingnan natin yung iba, kung ano ginagawa. Uwi na mo, Yang. Bye. Ito nga pala. Ay, ito. Ano yan? Ano yan, mother? Hi, mother. Sa baboy, naipos sila? Kumusta? Ay, sabit na yan doon. Opo. Nandito na yung iba. Yes, are you done? Hilaka mo. Yeah, same here. Same here. Hilaka mode nga sa Torna. Berna. Ay, mukhang sa taas po na. Ang makulimlim. Hindi ko alam puno yung aking tubig. Hi, Jel. From work. Gikapoy na ang mga bayot. Edit sila na kanila mga vlog. Yung ano yan, yung... Ay, wow. 4 na sachet. 2 lang. Na, may nagsi-CR po. Halika, coffee mo lang. Hintay ko po na mapuno ang aking tubig panlaba. See? Si Graphica. Graphica ka daw, dahil. Coffee. Thank you, Britney, for my coffee. Tinimplahan niya ako.
Ayan. Natapos na yung ano nyo? Natapos na yung pagwawalis at pagdidilig nyo? Are you done? Opo. Ako namang mamaya maglalaba. Eh, may pausok. Uwi ka? O, para sa mga... Dapat nakaano ka rin. Maleta ba? Bilib din ako sa iyo, no? Isang bag mo lang talaga yung dala mo. Grabe. Flight? Hindi pa sure. Ayan si Brenda, nag-ano naman siya. Nagdidilig siya ulit ng mga halaman niya. Na-miss niya talaga ang kanyang mga halaman. Ang kanyang farm. Ayan. Tamang dilig pa po siya ng kanyang mga halaman. Pero sobrang niya na-miss. Ayan. So magagabi na dito sa Hinaguan. Malapit na ang gabi. Ang time check, it's already 5:39 na. And mula sa Zamboanga, nandito na kami. Ayan, bisa pa rin yung mga bayot. Nagsimula nang umikot ang aking laundry. Ayan, mga labahin. Para bukas ang umaga. Refresh. Kit mga moms, dahil later makikipiesta kami. Bye, Oyong! Asa mo, Oyong? Ako na po, kinakwanta naman. Ayan, ito mo. Hindi pa rin na siya tapos. Ganda pa siya ng mga tanim niya. Ayan, oh. Maganda rin yan dyan. Bye! Makipagkita ka doon sa jowa mo? Ha? Ha? Ba? Wala besin mo. Karong ko na nakita, balik. Ikaw kasi hindi ka nakikinig. Tapos na. Tapos na. Ano ba yan? Hindi ko na isama. Bakit kasi hindi mo nilagay yung ano, imbis na fertilizer? Tapos na. Hindi na natuloy nakuha na. Si Bating yung amo, si Bating dito ka kang Bating o kang LeBron James. Hala. May ka lang gawa ka. Sa bagay. Kasi hindi nga pala kay Brenda galing yung iPhone, di ba, ano, Gwen? Oo, sa bagay. Hindi ako nabigyan ng iPhone mo. Hala, ayan. Ikaw ko. Nayong, yes. Nayong. Yung, I can hear you. Woo. Pero 500 yung, ihatag na ni Bating yung. Ay, oo nga pala. Hala, ayan na. Bating. Nagalit tuloy si Brenda kasi hindi mo tinanin yung ano. Yung ayos. Tapos na, pagit na ng ano mo, YouTube mo. Ano ba kasi ginawa? Kay Inday Katok yan. Ba't kasi iba-iba yung tinatanim ninyo? Hindi tuloy na munga. Bating ikaw ba may kasalanan nun? Oo, siya pala eh. Sinabi. No, di ba? Hoy! YouTube yan. Ang naman to, nakakuan-on, nakahiga. At ayan na nga mga moms, ako maglalaban na tayo kasi dumating na yung tubig. So mas maganda na ngayon na tayo magsimula maglaba kasi bukas ng umaga mainit na naman at mas pahirapan ang pagdating ng tubig. So ayan yung mga damit na galing ng Zamboanga na nilalabahan ko kasi syempre alis na naman tayo, pupunta tayo ng Bacolod. So at least wala tayong masyadong labahan pag alis natin. Tapos magagamit natin ibang damit dyan naman. Susuot natin sa Bacolod, sa Boracay at Bohol. O diba? So sa lahat ng mga moms out there, kapag nakita nyo kami dyan, approach nyo na kami. Ha? Ayan, para na sa ganun, magkita-kita tayo sa mga lugar kung nasaan kami. Ayan, so focus muna tayo sa ating labagos. Para na sa ganun, mabilis tayo matapos, maaga makatulog at makapag-refresh. So again, if you like this video, kindly like, share, and subscribe this video. Mwah! Ayun na. So already evening dito sa Hinaguan. Ano gabi na pero liwanag pa rin. May nagtutupi na sila ng mga damit na nilabhan. Balik ba ka? Si J4 at saka si Britney. Bating sa editing.
while Kuya Argel is now having his live right now. Hindi pa pala tapos yung isa, oh. Nandun pa siya sa likod. Ayan. The rest is happening later. Abangan sa aming mga live dito sa Hinaguan Nature Park. Again, don't forget to like, share, and subscribe this video.